Ayan guys, no. Oh, naputol po yung ano namin, yung linya ng kuryente. Yan. Kasi nagputol sila ng ano dito, niyog, tapos nabagsakan yung linya sa kuryente namin. Kaya naputol siya. Yung sa amin kasi papunta doon mga kamaster, doon. So tinap na yung CB ko. Ayan. Buti na lang po mga kamaster, di nasunog yung bahay namin kasi nag-spark kasi kanina nung naputol. Ayan. Ayan, so natap na po siya mga kamaster. Ayan. So iikot na lang kami doon papunta sa amin para itap na doon sa ano, yung pintador. Ayan guys, oh. Ayan yung kuryente namin guys na naputol. Ayan. Kasi doon kasi mga kamaster, ano siya, mayroong nagputol ng niyog tapos nabagsakan yung linya namin, kaya naputol siya. Kanina tapos nanonood pa kami ng TV kanina, bigla siyang akala namin kung ano yung bumagsak. Yun pala is nabagsakan yung linya tapos naputol. Yan yung kwintador namin, no. Yeah, si Biko lineman is to the rescue na yun. Ayan. Buti na lang di nasunog yung bahay namin mga kamaster kasi biglang nag-spark kanina. Ha. Ayan. Ayan. Kaabot na siguro po. Ayan mga kamaster, live wire po yan mga kamaster. Live po yan. Wala ka ng bangko. Maabot ito na ba? Oo. Kuha mo na ako ng upuan guys. Ayan mga kamaster. Yan yung linya na naputol kanina. Yan. Punta dun sa amin. Na-short na siya mga kamaster. Di na aabot yung ano, yung wire dun sa bahay namin kasi ano siya, na-short. Kung dito lang mo sa Pikas, agi ba? Dito ko sa taas ng puno mga kamaster. Tinignan ko yung wire kung hindi na kasi siya aabot. Ayan. Wala may wire kung nana agad? Wala may nana nga kuhan. Amot sa silingan, wala siguro? Wala yun. Hindi na aabot mga kamaster yung ano. Hindi na aabot oh. Baba muna ako mga kamaster. Ayan guys, no. Maiksi na yung ano mga kamaster ito. Maiksi na siya. Walang pang dugtong. Ayan. Si Biko lineman is to the rescue. Pag mayroong mga emergency. So ayan mga kamaster, tinap niya lang mga kamaster. Ayan mga kamaster, no? Sana aabot na siya. Tamang-tama lang pala.
Ito yung live. Ito yung live mga master. Ito yung itatap dun. Makaabot ram din, no? Kana ram di kaabot tayo. Kana di kaabot. Yan yung live, hinawakan ko pa mga master. Akong gi-off ang plank card to sa kuan sod. Painig tap nga. Ayan. Butin lang mga master, di nasunog, no? Kaya biglang nag-spark kanina nung pagkaputol ng kuryente. Doon kasi banda na putol na tamaan ng niyog. Meron kasi nagputol ng niyog doon kanina. Buti nilang di siya na di grabe yung pag-ano niya. Ayan mga kamaster. So, tatap na siya. Yan, live yan sa mga kamaster. Live wire yan. Live wire. Mga master nag-spark siya. Tinap na yung live. Yung mga master, try daw natin pa mukiat pasiga ba, subukan natin mga master kung okay na siya. Okay na boss? Naka-restro na yung ha? Ha? Naka-restro sa suga ni basa. Pang-Andre? Oh. Bakit sa'yo naka-restro pang-Andre ba? Ang pang-Andre sa tuwa ba? Kurente? Lorna Hortisuela. Hortisuela? Oh, Lorna Hortisuela. So, ayan mga master, maraming salamat kasi okay na yung kurente, no? Ayan. So, ayan po mga kamaster, no? So, natapos na rin po mga kamaster yung pagtap ng aming kuryente, no? So, ayan po mga kamaster, no? Ayan. So, shout out nga pala kay Kuyang si Biko Lineman na pagtawag ko is to the rescue talaga, no? Agad nung tumawag ako dun sa si Biko, no? So, ayan, tapos na po. So, makapaggamit na kami ng kuryente ngayon. Sa awa ng Diyos is walang nangyari, no? Walang masamang nangyari kasi kanina yung pagkaputol talaga ng kuryente is biglang nag-spark dun sa loob ng aming bahay. Akala ko is masusunog na kasi biglaan kasi yung pagkaputol niya. Kasi doon banda, doon gaya ng sinabi ko kanina is anuhan siya na anuhan ng niyog, no? Na bagsak ka ng niyog kasi may nagputol kasi ng niyog doon kanina. So ayun po mga kamaster. So walang masamang nangyari and safe kami lahat dito. So yun, so bye-bye na po, bye-bye.